Ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Di niyo pa rin ba tanggap na moreno si Nico? Huwag yun namang ituring na parang nakakahawang sakit tong kulay namin. Sa hindi ko matanggap eh. Akala ko makakalakihan niya rin yung pagiging moreno. Pero nagkamali ako. Ang sakit sa mata tingnan yung anak mo, ha? Siya na nga lang sana ang pag-asa ko para magkaroon ng artista sa pamilya. Huh? Napornada pa! Ay, kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Tingnan mo yung background music natin. Oh, dramang-drama. Nakakaasar, oo. Hindi mga kabisyo, mukhang ang drama natin ngayon ay sisentro sa mga katulad nating mapanghusga. Oh, 'di ba? At sa mga latecomers dyan, opo, napapakinggan ninyo ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Oh, 'di ba? Uy, gusto ko muna palang i-shoutout lahat ng mga taga PCU Dasma. Yan, yung mga taga PCU Dasma na kahapon po pinuntahan talaga namin like super legit and all dahil it's a Press Freedom Day. Oh, 'di ba? Press Freedom, isang kumbaga pinapalaya natin yung mga damdamin natin, mga salitain natin and all. Gusto namin batiin ang happy listening ang mga taga PCU Dasmariñas dahil po inimbitahan ninyo kami para magsalita dyan kasama ang mga paborito ninyong Love Radio DJs. At alam ninyo mga kabisyo, napaka-importante nung mga talks about kulay, diversity, yan, inclusivity, dahil dyan nababawasan ang mga judgmental na tao. Oo, na dapat nalulunod sa kadagat-dagatang apoy. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Talaga, dapat nilulunod natin yan sa kadagat-dagatang apoy. Katulad ng Dear Love natin na maya-maya na mapapakinggan. Si Sentro yata ito sa panghuhusga ng isang magulang. Di naman kasi natin din masisisi yung mga tradisyonal na matatanda dyan. At hindi lang matatanda, di ba? May mga tradisyonal na tao talaga dyan, I would say, na nakabase lagi ang kagandahan sa kulay. Well, yun naman talaga yung unang nakikita natin. That's the harsh truth about life. Ang una nating makikita ay yung balat, kutis natin and all. At secondly, makikita lang natin, mararamdaman lang natin yung tunay na kahulugan ng kagandahan kapag nakasama, nakausap, nakahalubilo na natin yung taong yun. Oh! Kaya mga kabisyo, samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan maya-maya sa aking pagbabalik. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!